Yan. Yaw! No? Akin! Oh! Yummy! Oh, upo, Kuya Brig, upo. Kain. Sarap? Ang sarap? Oh! Welcome back to my channel. This is rmdagsil and welcome to the Dag Show. So ayun mga kamasa, para po sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe to my channel and hit the bell button para updated kayo sa aking mga videos. So, ayan mga kamasa, for this vlog, kung nakita niyo yung previous vlog ko, nag-unbox ako ng isang griller or grilling pan para sa samgyup. So, ayan, tatry na namin ngayon mag-samgyup at home. So, DIY tayo ngayon mga kamasa. Ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na nabili namin para sa samgyup. For only 1,000 plus, so ipapakita ko sa inyo yung price ng mga nabili namin. Makakapag-samgyup na kayo sa bahay nyo. Napaka-affordable mga kamasa. Unlike na maglalabas pa kayo, pupunta kayo ng restaurant or mga samgyupsalan, mas medyo mamamahalang kayo. Dito, 1,000 plus, marami na makakakain. So, ready na ba kayo makita mga ingredients na binili namin? So mga kamasa, ayan kung nakikita nyo, meron ako ritong kodigo ng mga prices or list ng mga prices ng mga ingredients na binili namin para accurate yung mga sasabihin ko, no? Ngayon, unahin natin sa beef or sa meat. Yung beef, sukiyaki cut siya mga kamasa for only 206.34 pesos. Meron na tayong siguro mga half kilo to. Half kilo ng beef. So, sukiyaki cut medyo maninipis para mabilis siyang maluto. Okay, ngayon, yung next natin, pork belly, bacon cut siya. So, siya ay nagkakahalaga ng 200.20 pesos. Ayan, mga half kilo rin siguro to mga kamasa. Ang sunod natin, isusunod natin yung baby potato. Ito yung baby potato na nabili namin. Medyo madami kasi kami sa bahay, so medyo dalawang supot na yung binili namin. Nagkakahalaga siya ng 80.96 pesos. Ayan. Yun yung baby potato natin. Next, meron tayong 45 milk, yung fresh milk para dun sa dun sa cheese na i-melt natin. Isasama namin siya. So, ayan yun. Next namin is yung kimchi. Medyo maliit lang yung binili namin mga kamasa kasi parang ako lang naman ata kakain dito sa amin. Ayan, maliit lang binili namin. And then, yung sotanghon pala namin mga kamasa. Ito ay nagkakahalaga ng 33 pesos. Yung dalawang to. 33 pesos. And then, yung aming oyster sauce para to dun sa flavoring ng meat na gagawin namin. Nagkakahalaga siya ng 12.75 pesos. Okay? Next. Ang aming, yung quick melt nga natin, yung cheese. Ito yung gagamitin natin para dun sa cheese natin. 64 pesos siya mga kamasa. Sunod, lettuce. Siyempre yan, mga kamasa. Ito ay 80 pesos. Hindi ako kumakain ito, pero itatry ko. Sa ngalan ng pagsasamgyup, itatry ko to mga kamasa. 80 pesos. Okay, next. Ang ating onion leeks. Ito yon para sa shabu-shabu or sa hotpot natin isasama to. 10 pesos lang to mga kamasa. 10 pesos. At ang ating sesame seed. Para to dun sa baby potato isasama to. Ito ay 20 pesos. 20 pesos. Ang ating yung Nido Oriental, ito yung para doon sa shabu-shabu namin. Wala kami kasi makita na ibang flavor. So, itatry na lang namin to. Titingnan namin kung pwede talaga siya. So, experiment na lang namin, no? Kung paano yung gagawin namin doon sa hotpot namin. 52 pesos. At ang ating hotdogs. Ayan, ang tender juicy hotdogs. Nagkakalaga siya ng 165 pesos. Ayan, mga kamasa. I'm so excited. At ang huling ingredient natin ay para sa ating shabu-shabu at pwede rin namang i-grill. Sama sa grill pan ang squid balls. Nagkakahalaga siya ng
46 pesos. Yung dalawang to, 23 ang isa. So, ayan mga kamasa, ang ingredients ng ating samgyup. Ayan, lahat ng ito is for a total of 1,072 pesos and 75 centavos. Diba mga kamasa? Kung gusto niyo rin mag-samgyup mga kamasa, sa bahay na lang kayo stay at home since may COVID. Kailangan natin maging safe, stay at home, bumili lang kayo ng mga ingredients para sa inyong samgyup at marami pa kayong makakain. Mura pa mga kamasa. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gagawin namin doon sa mga meat. Pero hindi ako ang gagawa nun. So, eto na mga kamasa, gagawin na natin, ay ipiprepare na natin yung ating pang-samgyup.
Kita nyo naman. Ito lang po ang gitnan ko. Ubos! Yan mga kamasa. Ubos na ubos ang aming samgyup. Napakasarap. Busog na busog. Ilan tayong kumain? Marami lang. Tatlo. Parang nasa 15 kami mga kamasa. Diba? Sobrang sold ang 1,000 pesos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-samgyup na rin kayo. Siyempre, uulitin namin ito mga kamasa. Kung nagustuhan nyo tong aming pagsasamgyup dito sa bahay, don't forget to like and subscribe to my channel and hit the bell button para updated kayo sa aming mga videos. Ayan mga kamasa, tandaan! Sabay-sabay tayo mag-angatan. Don't hate, just spread the love! Bye mga kamasa! Bye-bye! Kung kailangan lang, padala po kayo ng pagkain namin. Bye! I will always remember the day you kissed my lips light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002.